Ayun no, isang mapagpalang gabi po sa inyong lahat mga kaso, mga kaibigan. Nandito kami ngayon sa bahay nila Architect John Paul Soriano. Tanay ko, gwapo ni. Ayun no, sa mga nagbabalak magpagawa o magpa-design ng kanilang mga bahay, yun, kontakin nyo lang po siya, Architect John Paul Soriano. Ayan na, napakagaling po yan. Yun na, pag magpapagawa ko ng bahay, dyan siya ang gagawa yan, automatic. Alright. Nasa nila, kasama po namin ngayon si Pragman. Alright, saka si Uranus. So, galing sa Shuyan, oh. Galing sa Shuyan. Tara, let's go. Sama nyo kami. Boom. Hawak ka mo nga pre ito saglit lang. Hawak mo yan. Para kung ako sa pinit. Yun. Masan ba yung camera ko mo yan? Magpamagan. Okay na. Okay na. Okay na. Yun na. Yung camera. Yung tuhod ni Uncle. Ikaw, hawakan mo din. Nakalive yan. Kunin mo ko ah. Doon ka sa gilid. Okay. Mama sa yun. Yun, si Makajot lang oh. Team Makajot malakas. Nandito si Michael Dutong. Saan na kami napapadpad. Yan, nung ikinong kaya si Aldrin. Nung Aldrin na. Baka pala yung dalawa. Nung Aldrin na. Baka pala yung dalawa. Sika pa yung kinot Pragman. Kinot ka pa Pragman. Ito naman kakaiba na tanawa. Ang gabi style na. Sige ano balo. Mark, reconnect. Lang signal. Kaya may ikaw lang signal. Patansin. Ito. Yaman. Tagkaka ko reconnect. Tapos pa to. Parang pera. Basta magkakaiba yung mga. Kapinig tayo din ah. Ganyan yung style nila. Alright. Tinatanong pa ba yan? Lock and load, alright. Ayaw mo na, finish mo na. Finish mo na lang. Nasa na? Finish na. Tapos video ulit. Ah? Tapos video ulit. Hindi na, yung sa record na lang. Alright. Ano video? Kamutulong ba naman dyan? Tayo. Ipapost ko to. Pause mo na lang. Uy, Uranus! Anong kumain? Sige nga. Ganyan pa na yung post. Hey, what a body. Good. Narulo din pala. Huwag nyo maaraman yung mababang. Basta magkakaiba. Di ba, liwala lang sa eh. Wala naman ito ang formato. Style na. Yun o. Yung Makajot ulit. Kumajot yung Uranus Family Eagle. Dito sa Gusang, dito sa bahay ni Architect John Paul Soriano. Ayan na, lock na lock po, mga kadiskarte. Ayan, walang iba ang nag-shoot. Si Mark Nicholas Bernardes, Ernest Magic Hands. Kailangan mo yan kasi Yun o, gusto magpestig dyan, Yung tingnan mo instant mga namin. Ganito kalit na sa dun sa ano, parang askal ka ba? Look kami na ano yun? Nangyayari na may aluminum ka to magkakarga aluminum tayo Picture mo mga kami, to may long Ganyan Ang basig-basig ka kasi aluminum, atan, One, rubber. 1, 2, 3, go. Saba. May hamil. 5. Ay, video. Baka gusto nyo magpa-picture. Pabigyan mo Wapo, dream car, ay dream motor. Wapo. Yan o. Yan ang motor na hindi inuutang. Yan ay binibili. Yan o. Binili. Hindi yan inutang. Binili yan. Ang gala may crash guard to, sir. Sinaliw mo lang. sila iratan. Wapo. May crash guard to. Isa! May crash guard to. May engine guard mo na yan. Ay. Ay. Stock. Forma talaga si rin niya. Sige talaga. Basta say Problema na ba dyan? sana ay cover. Ush, Uranus. Nakakatayak din yun. Makalak lang. Ano man charge ko? Ada ka charge, siyempre umano kami. Kumain yan.
Na-videoan kita, tanga. Boy, sa mga picture boy. Boy, sama boy. Titig kita. Oy, picture. Oo, may aso. Patayin ko na tanggal. Ay, Kasi sarap. 1, 2, 3, go. Mila ka, Pragman. Ako muna. Saan tayo na? Ano na lang dyan murmur o? Kapag Ang dibat ko ano ah. overtime yan, overtime. Kamilid murmur. Overtime. Silo pa to May durage pa tayo. Hindi wala kayo dyan. Tapos malibre pa pa tayo, deserte. Right. Alright, salamat. Uy, may nagkakasta ng aso dito. Wow! Kaninong motor yan? Binili oh. Sir, what do you do for living? Tatanong ka lang, di mo pa tinatanong pangalan ko. Ano ba pangalan mo? Nakakatakot na may interview itong tao na to eh. Sir, ano pong pangalan nyo? Balikan! Magic Hands? Ay, sino yung pagtatanong mo? Boy, ulit! Ano ka wala? Bakit mo sino? Okay. Sir Mark, what do you do for living? Hindi mo nga tinatanong yung pangalan ko. Anong sabihin? Hindi mo ko kilala, boy! Hindi yan scripted, boy, ha? Oo nga, alam ko eh. Sir, sorry. Sir, for vlog lang to sir, huwag kayong magalit sir. Sir Mark, anong pangalan nyo po, yung complete name nyo po? Ulit mo. Nala. Yan eh. Alex Boykin. Wow! Binili 300. Wow, yan yung motor na hindi utang binibili. Kakabay ka mang vlog. Singaman motor ko lang. Oh, yun. Uy! Sir. Anong pangalan mo, sir? Sir! Lukak. Ha? Lukak. Lukakak! Apelido ko po is Bumbum. Ah, bumbum, lukakak, bumbum. Ay, no. Boss. Boss, isang tanong, boss. Yes po. Nung ginagawa mo sa lamay, Ano lang po, bumisita lang po. hindi kasi yung tanong ko, what do you do for living? Tinagalog ko lang. Nung ginagawa mo sa lamay. Yun, napanalunan mo yan sa Tungets. Wala kinay. Ano po, sa Bingo. Bingo? Wow! Anong motor yan, boss? Binili. Ay, binili. Hindi yan inutang, boss. Ano po, napanalunan po. Ha? Napanalunan. Sabi mo binili? Ba't sabi mo napanalunan? Loko mo ako, guys. Guwapo. Yan, ha? Bumba. Yeah. Bumagay. Ha? Hindi abot, par! Hindi umabot! Hindi umabot, guys. Alanganin kay Pragman, boy. Si Damulag. Ayan, abot kay Damulag. Right, di ba? Hindi pa full throttle yon. Nainin nyo, pag piniit ni Sir yan. Mama, yun o. Yun yung kalokohan namin. Ito pala may-ari, ang poging-pogi.